Di may ang masikuga ko na eh. Kakakasya mo tiimak na sikugan ng matagos. Napirtod ka magayang. Delikado na gini, babasit to laki ni Rumaral. Mga sanga pulot ang babasit, bayag. Akanakon, bayag. Sige, kantaan ka ti may isang Ilocano song para ko kinig-bining, aka Tulo. Malamin ni Tulo, apay ko na yaw. Di muting-muting na makikita ko. Sige, salah-salang pining ha. Alright, thank you so much. Ano palakpak ni pining ha. Ibalik ka na ikakanto ng naman ipagtubay ito. Sige. Nabayag ako tinubungan, diyak pa'y naramanan, da'y akit kong nga natangkanan, pilay, da'y dibinay, ay anak ko yung kakatranganan, da'y akit kong nga natangkanan. Tindog ka tataraw eh. Sambal. Nanang talaga ha, talaga pinagin na mo niya. Tatay, managbabae, tatamang ibabay na. Di atidong ka natangganan. Atidong malang. Ano nay? Kan iba ka mga atidong glastog ka ko na. Kasi kung nadagin niya, hindi balasa nga, makakita ka tilalagi kagaya mo mabalik atidong win na baba. Kita-tangan na ko na na. Nasanaw. Masa ano tatangan mo nga eh. Kat-kat na na eh. How you focus na mo? Alay. Ay nakitang tao. Ubalik! Pugita kaya nga pugita kitang yubot ka. Medyo dapat ubot ko pa yung mata ni medyo dakwartang tatan. Alang agiti dati papagan. Poman po. Aliapin niya yung naglastog ka ba? Well, nagkuri ka lang ata. Pakitak mo mo dataw eh. Alay, sige. Ay naginak tao. Awan, di naman umol ni Piningal. Ay nagitak tao. Ay nagitak tao. Nagtipalayaw. Intaman aging. Intaman aging. Intaman aging. Aging. Ay aging. Oh, kisimaw. Famous now. Hindi karami na tama pa na aging. Aging. Ay age, kuna natin. Pangasinan niya. Ay age, tugi. Intaman age. Yuliti kayo. Ay anyan nga or. Or. Ay anyan nga or. Ayan yan nga oro, nosti o nagyo, nagdakal tatol. Turday! Na! Ato nga kayo nakutong ko dakal kita. Kasi na po ya. Oray kita ang, oray na. Nagdakal tatol. Pagkatol, bagtala ka sa'yo. Nabayagan ko nilubungan, siyang pa'y naramanan. Siyang pa'y naramanan, ay kung kunanaan nananam. Piling ay di tatang, ay anak ko'y nakatranganan. Gayam tay nananam tay, talang kaulwa-ulwang. Ape. Garang sa karam di mas now.
Katong tanong basit ka mas mo, aw magkiti sakit ko. And awan iti ubid ko, SARS data kanya. SARS sarang piting. Natuwa pa yan. Dapat tigas nga lang nga, madi matamati ubid. Dali na bagnet gamit. So ligtas na natuwa. Hindi ka mo di mas mo. Maswan aja, mas to na to. Walay ka di mas to. Ah, napo, supli mo ito kapluto. Alay, sige. Anan, kastanan, nagagwapo ka naman timas mo niyo. Nagtangos-tagos mo kasla ko ah. Kasla akong tiluro si ka. Sipay. Gwapo niyo. Sumali tila nga naman si ka na masilawa. Kasla tukak mo na masilawa ko ba? Ayan na nga banda. Joke-joke lang ito talagang inay banda dito yung apan mang paragsakin nga yung nakakakita mo tikas to yung garaw. Medyo kakaiba mo. Ayos ka lang. Ayos lang. Nagkapikan. Ampay ka raw. Problema pa, timpla ka. Sige. Agaw. Maestro. Ako yoyoy tabo. Ano? Teka, buta ka. Ako yoyoy tabo. Tanda ako mo. Ako sa mantaso. Ako sa mantaso. Because Jay mo, ano yung nakpo sa mga ay kapisag na mo na. Nag-beat lang na eh. Ako sa mantaso. Ako sa muna. Oo. Ang kung pagkakapusa, nayunang na dyan. No, napugtom datoy, talaga na yung papus ko Apro sa mantaso. Ang nasuso dato, tamam lang Guiter nga bumabata. At nakarga na nato, yung nagtututat tayo nalpals. Tapos nauong mo dati nga numatugban matay. Ito ka lang. Nyada ko sa naso. Hungaw. Sakto na kalmot hungaw. Apro sa mantaso. Ipagkangkamagkal. Apro sa mantaso. Ponda umaniyaw. Sulto ba man tato? Natayaw. Nakapakasulto mo na no. Hoy! Sulto ba man tato? Ay, naguray ka. Kita, umulag ka, sige. Sulto ba man tato? Na! Nagapundag. Nagatundak ka na. Sa bagay, kinagat na ka dato yun. Dangiban na dato yun. Napukulan kang magkal. Sulto pa man tatol. Sulto pa man tatol. Tulang di bulalo. Anak nakatio. Ulano. Anak nakatio. Ulano. Parang sa akin nakalagin, maparagsak na kami nga per ni. Anak nakakanot yung unanaw, awan ebidensya yun. Anak nakati akin anak nilang maong. Mabili yung mal. Akin anak nilang maong. Ubod. Uba, ito pinakasong katabal. Mal. Anak nakati Dugyot ka na kura na siya. Daling ko. Bagay kami guwapaw. Pangit.
Ay, pagpapalit na kita. No, pagpapalit na pangit siya. Ay, napagpagti na. Nakarapagpagti mo. Oh. Oh, kasi ka nun talaga eh. Ate mo. Oh, sige go. Anak na kati mo. Anak na kati mo. Anak na kati mo. Pisya ti baryo. Nabayaran ko tilumen. Siyak pa'y naramanan. Siyak pa'y naramanan. Kay ko na nahananalam. Pilit ay ikatang. Ay hanggang kakadratan. Gayang ay nananamtay. Tukmang apinal ka. Gayang ay nananamtay. Tukmang apinal ka. Daming jam. Sino bagteki namin? Ah? Ano magbagti na? Siya nga ito magbagti kumag. Pagpagpagpagpagti. Bagti. Parehas kami nga bagti. Parehas kami nga Palit na mga pagtit. Parehas na nga bagti. At si bagti, kumalmalpasan si kamang magbudi ka pa ilang. Alright, thank you so much. Salamat pining na. Di ba rin ano, dando di pagkakataon, bisitaon na kanto. Nagataon na kanto, iti nagado, maswikos. Thank you so much. Na! Kiss, kay mo ano ti kiss? Ha? Kiss. Tatay lang. Sige na. Flying kiss pa, flying kiss pa. Pag-asag pa ito flying kiss mo. Wow! Ay, juri ka. Kulog ka. Nagatumog karga talaga ginawa mo. Sinalawlaw ako. Kuri ka! Kailangan na papanan natin kiss mo. Napanan. Okay, kaya naman. Bye-bye. Love you. Siya mo tak-fly kiss. Katsaw. Inaliwan naman. Kas na mo lang kaplita sa... Pagpagpagpagti. Ay, nasis mo ako. Nag-jamming.